Hanlang nga gulay ti ngumato Andres, pati baggoong. Baglagid din ta madidapay nga to ay presyo ti ito, baytok eh. Tukin na natin nga tao. Umina na nga damaming nga gulgulay yun. Natapala tubay ito, tapanuno mo. Makarasaw kami, kasla di ka magininom. Kiriga lang iti kastuin na. Di mo nagsasardeng ti kasyon eh. Saan mo? Subra-subradan to mo nagpatanong isang kan. Tuloy, nadila man. Ano pa may aktat-ta? Ay, yun no. Kasi ti rupa na to. Oy, Andres, kasta ti lang langam. oh, isi sabang. Nagbangsi mata ng alam nga latan. Nagkalala mata. Hindi basurahan kisayang mo, tila ko kamda mata, supay nga gatang ko kasain. Apay, posa kong kartamon. Nagbakalbuti kan. Matatyanan nga ron ti pagbagasanin Andres, so kailangan nga nagtipid-tipid naggagagay. Supay ah. Umatanggap ni bagat mo ni na minsan. Kamatis. Talo nga pirasaw. 30. Tapos ay silay nga ginatangkaw. Siling labuyaw. 15 pesos. Talo nga pirasaw. Supay aji sa nga ribong tatan rice. No, gatang mo ti gulay. Man-mano ti mga gatang na. Aming nga gulay tatambak ang mataw. Ay tupay bilog nga tarong. 3 piraso, 85. Pati aji ugot ti sila amaw per kilo tatan, 165 may sa kilaw. Ugot la aday. Kaya na nga raw, talaga kasta. Adi tupay, bell paper ka, 800 per kilo. Hanlang nga gulay ti ngumato Andres, pati baggoong. Baglagid din ta madidapay nga to ay presyo ti ito, baytok eh. Tukin na natin nga tao. Umina na nga damaming nga gulgulay yun. Natapala tubay ito, tapanuno mo. Makarasaw kami, kasla di ka magininom. Abing kaya, kumusta aja yung life tayo? Baka nayano damami lain. And rato di kalman. Awanan ah. Nairaman pa ay pati gini mo nung nairaab. Makapahay-vlog kami nang gini tayo. Patanong di sangat kahit. Madim nga pampanotin lagi jay, supay nga problemain. Adomit ti mabal nga pagkakwartaan eh. Oh, gatang tapay lang nga tati butikin lang dok, tayo supay nga nayo na di kita ta. Nagkadula kita ating nga tao. Nagkadula nga rutag bakal buti diyan tayo. Umaagaw ka pa ilaang. Oh, no madim kayat di ko Gulay may padasin tag rolling. Ano kaya mo sa wine? Nadji rolling. Agang kata, tapos sila ko ta. Gawin kas jay. Ngim ti problema, nangina, pangalan ta tipunan ta. Kukisi sa bamgit di. Agsadjis ka ke problema mo lagam tipunan. Ki umutang ta pa lang padasin ta aglendeng ta dapunan ta. Utang. Utang manain. Ay utang ni bagat ka, na ipautang ka. Matsaka mo no kaano bayado ni kabayaw. Pati siya kung problema tatta. Tapay-tapay na utang mo nga main. Kaya mumut nga ang trabaho na ajay, dimutaling ka mo lang. Makamutalang ka mo. Kumasing ako di tao. Pampacheck up na ka na. Pang-check up na, apay, agan anong suna, asidig may dipay. May dup ni pagbagam. Pampacheck up na ni bagay na, tamasikog. Pau, talaga amit Mayat nga rin nga laya.
kumabalyo. Kaya, Uyaw ka mga kumabalyaw. Kasi katag kita ng tarupam, kumalding. karo kan, kumalding. Kisay ka kuma, kita man nagturam na kaslag kwero nga asaw. Rati kami nga mamibisit ng kahit. Problemado lang ang taong ka, sumampot ka pa na kami dito. Andre, sa mulo na pampanunutin na ipagay mo. Ang dami tidi nga sa malo. Makaala ka mulat at binikas ka, abuno no ka. Naikana kong baak. Wala nga naikandak pa ay. At kung may kandak ka, di ko maperdi Uri kwarta lang na. Masulit mga di gastos nga, pinagparab ka da, pinagsik ka. Kaya dan sa amin titid da, Andres. Ngayon ko lang, huwag dalang kupitain, nagigibon-bunaw. Baak. Nayura ti tatawatan. Dangad dala tatig kupit. Fix mo. What? Hanbat nga maamin, Andres, kasday. Damal at ati nalintig, iti panunot na. Apa hindi baga nga mamin da? Daduma lang ko na. Ano nga tano, agrikta ka lang yung GDN, Andres. Kaduang ka. So, mapantadjay. Dito tamo napansinan. Dito tamo kamamaw. Agpamamuta bagata sa tanay bakin ni Andres. Tsaka bawal tayong sungit-sungit empleyado ti gobyerno tatan. Lalo kayo kasi di eleksyon man ay. Kasi ka now? Gawin, tanapadasak na pabay nanay. Amo Andres, idi gumata motor ko. Ngamin, gapo construction. Rutro-rutro, di ba do? Para sa siminto. Gumatak tayo motor. Ikas ko, may dinakid di entertaining di taong. Kasi ano da ka entertainer? Kasta tayo tsuram. Barbasan. Yung tumo urnusan ta pagbagay. Agahit ka gamin Ta entertainan da ka. Apali kasi kano ti baseandan Andres, no madimam mo gurnos ti bagbagi maun. Talaga kasi da lang, no ang kapit mo dyan ay gawanay. Naglumot ka siguro nga si Bibian. Depende lang mo ba? Hindi mo siguro kasi ang mamin. Apay sa akin ang marak motor ka. Magkapit ka. Apay nagkanat dagaws. Among tinaramid ka. Nabayat dagaws si Taylor. Sa kinumbara di bag ka. Kanaira na nga nasukto ka di 29. What? Dagos na pinapirma si ka. Naiwar ko ng dagos yung motor Yan. Awan pa yung sa ti kapit mo, yung kapit sa patalim ka magayam. Diyan mo yung sadya Kusa lang na gamak, naiwar ka. Sa akin ikandak. Siguro nabutungan lang nga di Taylor. Sa akin ikanak. Nahulugan mo roda yung motor mount. Nalpas mo nga rodain. Sinihapaw, nalpas ka. Nasyat, ano kasi nga nalpas mo. At least nakisente problemaim. Oo. Sige, dita ka anta, mangitak-tak ka ti negosyo. Adupay pidutik nga lata. Mayat tinegosyo na nga tao Ano na ito tinamayat mo nga negosyo? Ano na tanog mula na tinatungan? Pipik sapay kita. Ay, wait. Nagmula na natungan.